Samantala mga kaksyon, sa ating tabang medikal, makakausap natin ngayon si Amalia Dumas at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na nasa ospital hanggang ngayon matapos itong sumailalim sa isang operasyon. Sa ngayon ma'am, kamusta na po yung kalagayan ni mister? Medyo okay naman siya kasi nakaraos din siya sa operation niya. Opo, kailan daw ito ma'am na operan itong si mister? Kahapon lang po. Kahapon lang? Opo. Siya ma'am inoperahan, sa anong parte ng katawan niya? Dito sa pantog, sa ihian. Bakit ma'am? Talagang mahilig ito si sir? Anong naging sintomas nito? Talagang mahilig ito si sir na uminom? Opo. Mahilig po siya uminom. Opo. Kasi kaya yun nagkasakit siya sa bato. Mahilig siya kasi kumain ng maalat. Opo. Mga seafoods, bagoong. Yun ang kinakain niya. Talagang unhealthy ma'am yung madalas na kinakain nito ni mister. Opo. Nasa ilang taon na po ito si mister at anong pangalan ma'am? Arlito Dumas po. Arlito Dumas. Opo. Ilang taon na po ito ma'am? 55. Ilan na po yung anak nyo? 6 po. Kailan napansin or naramdaman ni sir na meron ng kirot sa kanyang pantog? Yung tagal na kasi may 1 taon na kami pabalik-balik dito sa BRT. Opo. Ano nangyari sa 1 taon ma'am? Bakit hindi na operahan agad itong si mister? Yung una, sumakit yung niya, pag-aihi niya, sumakit yung pantog niya. Tapos pina-check up namin yun sa doon sa Masbate. Pina-ultrasound namin tapos meron pala siyang bato na naging 2 cm pa lang. 2 centimeter. Opo. Opo, sa ngayon ma'am nasa yung last na kwenyo ma'am, nasa gaano kalaki na itong bato? Yata 5 cm na. Malaki na ito? Opo, para sa malaki doktor. na. Opo. So kailangan na talagang ma-operan itong Opo. Or worse, talagang delikado na itong kung hindi pa ito ma-operahan. Opo, delikado na po kasi pag umiihi siya, sumasakit talaga yung pantog niya. Ngayon ma'am, kamusta nang naging operasyon kahapon? Okay na po siya. Natanggal na ma'am? Opo, natanggal na marami sa grapa. Lumapit po kayo dito sa amin ay tapos na po maoperahan si mister. Ano po yung alalahanin po ninyo? Yung sa financial hospital po. Sa financial hospital? Hospital Sorry bill. po. Opo. Hospital Bayarin sa hospital. Bayarin po sa hospital. Nasa magkano naman po ito, Nay? Kulang po alam kasi. Pero sa inyo pong estimate, nasa magkano na po? Ilang araw na po kayo sa hospital? 3 araw? Okay, 3 araw. So, yung bayad sa operasyon, mga gamot. So, malaki-laki na din po yan. Ilan po yan ay? Estimate nyo po. Hindi nyo pa po nakikita yung hospital bill. Hindi pa po namin nakita kasi. Pero believe kami sa inyo na hindi nyo pa po nakikita yung hospital bill. Nag-advance na po kayo makahanap ng makakatulong po sa inyo. Opo. So paano nyo po nalaman na yung Ako Bicol po ay talagang tumutulong sa mga nangangailangan? Kasi pumunta po siya, kala ka hindi namin po siya. So meron pong mga nakapagsabi po sa inyo at dinala po kayo dito. Opo. Dahil doon ay yung problema po ninyo. Solve na po. Solve na! Nanguna ka Salamat naman, Nay. po. Paano mo Tabang nasabing Ako solve na? Bicol. Paano nyo nasabing solve na, Nay? Kasi. Sigurado po ba kayo? Opo, may tumulong po. Ay! So talagang tumulong ang Lord. Sabi ni Lord, sige, pumunta ka doon sa Ako Bicol, tabang ora mismo. Dahil matutulungan ka. Ora mismo, Nay. Opo. Okay na yung bill? Opo. Hindi pa po. Akala ko, okay na, Nay. At pwede na kayong magpasalamat agad-agad. So, eto, Nay. Pasalamat lang kasi may tumulong. Sige, Nanay, para masiguro natin na talagang yung sinasabi mo na tutulong talaga sa iyo, ma'am, para sa alam ni Nanay Amalia. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Ma'am, nandito po ang kababayan natin na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para kay Nanay Amalia? Kaya po nga nasabi ko kanina, si Nanay, assuming na nasagutin na Ako Bicol. Hindi po kayo nagkamali, Nanay. Nasagutin po na Ako Bicol Party List. Ano man ang bayarin niyo sa hospital. Ay, salamat po. Nay! Salamat po. Lahat ng babayaran nyo, sasagutin na Ako Bicol Party List. Wala kayong problema. Dadaan lang tayo sa proseso. Ayun! Namibig na po kayo. Dumaan lang kayo sa Malasakit Center sa akin. Opo. Sa table 4, Ako Bicol Desk. Gagawin po natin ang lahat na wala kayong babayaran. Minsan, Salamat partner, po. napaka-ganda, partner, ng ugali ng pagiging assuming. Nag-assume ka, partner, na talagang pagpunta ko dito, matutulungan ako. At yun, Nanay, yung pagiging assuming mo, eto, Nanay, talagang matutulungan ka ng Ako Bicol Party List. Salamat. Ako Bicol, tabang. Yan.
Sabi ni Ma'am LB, wala na daw po kayong babayaran dahil sagot na ng Ako Bicol Party Opo. List. Tama po, Miss LB? Yes po. Pag may bill na po sila, dalhin lang po sa atin dito sa table 4. Gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance sila. Nanay, nagsisi ka ba na ang Ako Bicol Party List yung una mong nilapitan? Hindi po, natutuwa. Ayan. So, ipagmamarites mo po ba sa mga kakilala mo na yung Ako Bicol Party List ay talagang tumutulong? Opo, syempre, mamarites ko. Ayan. Okay, Nanay, yung alalahanin niyo po. Opo. Wala na kayong po problemahin. Opo. Ngayon na naopera na itong si Mister, ano po yung gusto mong sabihin at ipagbawal sa kanya ngayon? Bawal siyang uminom, bawal siyang kumain ng mga maalat. So, dudoblehin niyo po yung pag-asikaso kay Mister. Opo. Kailan ka huling nag-I love you kay Mister? Ay, madami. Madaming beses kayo nag-I love you. Madami. Araw-araw po ba? Araw-araw. Wow! So, ngayon po, baka nanonood si Mister. Ano yung gustong sabihin mo sa kanya? Pa, mahal na mahal kita o na ano natin yung ano mo, operation. Salamat na sa Panginoon, nakaligtas ka sa sakit mo. Maraming salamat. I love you, Papa. Ayan. Opo. Salamat po. Huwag ka muna magpasalamat, Nay. Dahil syempre, kailangan nyo po ng pang-araw-araw pa, Nay. Opo. Eto po, Nay, aside po doon sa tulong na Ako Bicol na po yung magbabayad ng hospital bills, eto tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa. Salamat po. Salamat, Tabang Ako Bicol Party List. Salamat. Maraming salamat po sa inyo lahat.